faith sa utang. And then, sabi niya, what has thou in thine house? I have nothing. Alam niyo yung pagiging negative natin, yun ang problema natin. That's right. Diba? Bago ka humanap ng tulong sa labas, tignan mo muna sa bahay mo kung meron kang pakikinabangan. Tama? Hindi yung mangungutang ka sa iba, ang dami mo naman pwedeng ibenta. Nabaon ka dahil sa cellphone, ibenta mo yung cellphone na yun para wala ka ng utang. Magpundar ka na lang pag maayos na. Pero uunahin mo yung bagay para mangutang, walang patotoo doon. Are you with me? Negative siya. I have nothing. Then nakita patotoo. Sige, borrow vessel. Sabi, borrow vessel abroad and borrow not a few. Huwag kang manghihiram ng konti. Damihan mo na. So ito yung babae, sumunod. Ang problema, ang utos, damihan mo na yung hihiramin mong tapayan. Pumasok sila sa silid, sinahod, sabi niya, anak, meron pa ba? Sinahod, habang sinasahod, may tumutulo. Habang sinasahod, may tumutulo. Habang sinasahod, may tumutulo. Pero sabi niya, anak, tapayan pa. Sabi nung anak, nanay, wala na. And the Bible says what? The oil stayed. Tumigil yung tulo. Hindi ba malungkot yung may blessing ka na, hindi mo pa na-enjoy? Bakit kaming hindi na-enjoy? Kasi minsan sa halip na masaya tayo, nangihinayang pa tayo. Kung alam ko ng eka na yung pagtulo ng langis na kasalalay sa isa sahod, sana dinamihan ko na yung pagsahod. Eh, gano'n naman talaga sa ministry. Bigyan nyo ang Diyos ng dahilan na mag-provide. Bumili na kayo ng property ninyo. Bigyan nyo ng dahilan ng Diyos na mag-provide. Magtayo na kayo ng building nyo. Bigyan nyo ng dahilan ng Diyos mag-provide. Magpagamit ka sa anumang pangangailangan ng church na ito. At talagang makikita mo ang Diyos gagawa. At pag sumunod ka, gandahan mo na ang pagsunod. Borrow not a few. Launch out into the deep. Cast your nets. Hindi net. Nets. Right. Amen. Maaabot nyo yung potential nyo as a church. Are you with me? Amen. Pangatlo. Refocus your perspective. Kanina meron dito may camera. Alam natin yung DLSR. Kailangan yan tamang focus. Tama? Babalansin mo yung aperture, shutter speed. Shutter speed, nakasalalay dyan yung liwanag. Diba? Pag madilim, kailangan matagal magsarado. Pag maliwanag, ay mabityo. Kasi na-capture na yung liwanag. Pero pag madilim, kailangan meron siya enough time. So ano gagawin mo? I-refocus mo. Doon liliwanag. Dito, kailangan natin, para ma-reach natin yung potential natin, pananaw na tama. Perspective. Kasi yung perspective na yan, ang magdadala sa atin, sa ating mga potential. You are what you think you are. Sabi ng Bible, as a man thinketh in his heart, what? So is he. Are you with me? Amen. So dito, yung perspective mo, all things work together for good. Baguhin mo agad yan. Good or bad, it will work together for good. Bakit tayo nalaw na nandito? It is for our good. Bisan bakit tayo nawalan? It is for our good. Amen. At the end of the day, makikita mo ang pag-ibig ng Diyos, ang kamay ng Diyos, nandun sa dulo, waiting for us because He promised us, it will work together for good. It may not be the best, but sure enough, it will be for our good. Amen. So, baguhin mo yung pananaw mo. Mahirap lang ako, kawawa naman ako, tulungan mo ako. Yan ang una namin inalis doon sa baliwag. Nagre-repack ng chicharon, tricycle driver, estudyante. Ang isip namin noon, mahirap lang kami, hindi namin kaya. Sabi ko, baguhin natin yan. Mahirap lang ako ngayon, sa biyaya ng Diyos, pagpapalain ako. Mahirap man ako ngayon,
sa biyaya ng Diyos, magiging pagpapala ako. Amen? So ngayon, God is using us sa mission. God is using us sa ministry. Why? Binago yung pananaw. O dito, kailangan mo unahin divine perspective. Maka-Diyos na pananaw. Hindi makalaman. Sabi ko nga, pag wala kang maka-Diyos na pananaw, laging makalupa ang pananaw mo eh. Hindi mo maabot yung potential mo. Bakit kailangan ng perspective na tama? Yung divine perspective ang magbubunga ng divine purpose. Pag nagkaroon ka ng opportunity, ang makikita mo yung purpose. Hindi consumption, kundi divine purpose. Are you with me? Amen. Kasi may divine perspective ka eh. Gagamitin ako ng Diyos. Kaya ako nandito, katiwala niya lang ako, and God wants to bless me, God wants to use me. That's my perspective in life. Okay. Pag may perspective ka, anything that will happen to you, hahanapan mo ng divine purpose. Ang problema kasi sa atin, una-una, wala tayong perspective. Bakit? Mag-aaral ang anak mo, tatanungin ka, Nay, tay, ano ang aking kursong kukuhain? Pag wala kang divine perspective, wala ka ring divine purpose. Anak, matalino ka. Mag-abogado ka. Yayaman ka ron. Diba gano'n? Ang tanong, asan ang divine purpose doon? Dapat may karugtong na divine purpose yun. Are you with me? Mag-abogado ka kasi maraming churches kayo kailangan ng legal counsel. Ang church natin kailangan ng mga legal advisor. Mag-abogado ka para makapaglingkod ka sa Diyos sa larangan na yan. Hindi yung laging pera ang nakikita mo. Mag-doktor ka, anak. Malaki kita ngayon ng doktor. Ang tanong, asan ang divine purpose doon? Are you with me? Anak, mag-doktor ka para kapag ang church natin may mga medical mission, hindi na manghihiram si pastor ng mga doktor sa ibang churches. At kayo, pwede rin kayong magpagamit sa ibang churches sa mga medical mission. Are you with me? Hindi yung laging hinahanap mo, pera, kita, datong, atik. Hanapan mo naman ng purpose ng Panginoon. Amen. Are you with me? Hindi yung laging, halimbawa, kapera ka. Para saan? Aksidente, nagkapera ka. Meron kang commitment. Ako naniniwala pag may commitment ka, the Lord will provide. Amen. Kaya lagi nasabi ng Kristyano, hindi dumating eh. Anong hindi dumating? Kaya lang, kinonsume mo. Dinala mo sa sale sa SM. Dinala mo sa Unitap. Mura-mura doon. Yung pala, hindi dinala mo doon. Mission mo, o commitment mo, o first fruits mo. Tapos sasabihin mo, hindi dumating. Bakit? Wala kasing divine perspective eh. Hindi mo nakikita yung mga nangyayari sa buhay mo doon sa anggulo, doon sa pananaw na layunin ng Diyos. Diba? Ba't kaya ako nagkaroon nito? Para maging blessing sa iba. Para maka-fulfill ng pangangailangan ng ministry. Hindi yung lagi ang nakikita mo, consumption mentality. Wala kang divine purpose pag wala kang divine perspective. I give you an example. God has blessed us. May isang member, nagbigay ng property sa Manila. Yung property na ito can be sold for 5 to 7 M. Malapit sa monumento. And we have a fellow churches there. May isang pastor lumapit sa akin. 30 years plus na church na sila. Sabi niya, Pastor, nabalitaan ko may member ka na nagbigay ng property sa'yo. Through my close friend. Pwede ba sa amin mo na lang ibenta? Yung property was given for the purpose of finishing the building. Kasi tapos na kami sa roof finishing na kami. Ang magastos sa building, finishing. Are you with me? Yes. So pagkaroon ng ganung commitment, para bang ang sagot na, malaki ma-accomplish nito kahit may benta lang natin ng 4.5. Sabi ko. But here we are, may isang church na nagpipray, may isang pastor na nagsabi, sa amin yun na lang. Ang tanong, may pera ba kami? Sa buhay na ito, hindi lang puro pera ang usapan dapat.
Hindi divine peso. Dapat mauna yung divine perspective. Bakit kaya? Bakit kaya may hinipo ang Diyos na member? Tama? Pangalawa, bakit kaya dun sa lugar na yun? Anong purpose? Sabi ko, I keep on telling the people about divine purpose. Hindi kaya purpose ng Diyos na kaya may nag-commit kasi meron church na 30 years plus na, 32 years na nagpipray that God would give them a piece of land for their church building. Alam niyo naman sa Maynila, imposible, halos sa dilang imposible na magkaroon ka ng property kasi ginto ang lote doon. Amen? Sabi niya, Pastor, meron kaming 1 million. Ida-down ko sa iyo. Ha? Saan abot yun? Sabi ko, I tell you what, Pastor. Mag-down ka ng 2 million. Down ka ng 2 million. Yung 2.5, bebenta ko sa isa yun ng 4.5 lang. Yung 2.5 na balance, bayaran mo ng 3 years. So that would only be 800 plus a year. Doable! Ang problema, Pastor, sabi niya, 1 million lang, pero sabi, you challenge your people. Lumapit siya sa akin, Pastor, may 1 million na ako pero commitment pa yung 1.5. I tell you what, sabi ko, give me 1.5 million para matapos yung down payment mo na 2 million. 1.5 million, yung 500,000 payable in 6 months. Sa inyo yung property. Alam nyo, nung kinuwento niya yun sa church nila, sabi niya, answer prayer tayo. Sabi ng pastor doon, ibibigay daw sa atin, magbigay na tayo ng 1.5 million. You know what? Isang member na challenge. May inipo ng church, pera ng church kabuuan 1 million. Isang member nagbigay ng 500,000. Yung commitment nila na 500, yun na yung kapunuan. Nasa 6 months, 2 billion. Sabi ko, may church na nagpipray, may church na nangangailangan ng pang finishing. Pangalawa, divine perspective. Ang binibuild natin, hindi building. Ang binibuild natin, faith ng tao. Pag napunta sa atin yung 5 million, do you think matcha-challenge pa yung tao mag-commit? Amen. Hindi na. Sabi ko, I would rather see you, mga kapatid, na lumalago sa faith, kaysa makita yung building na to natapos na hindi naman kayo lumalago sa faith. Amen. Are you with me? Amen. Ang perspective natin, hindi gusali ang binibuild. Ang binibuild, faith. What we are building is a monument of our faith. Sabi ko, we will go this route. Bakit? We have divine purpose, faith, ang binibuild natin. We have divine perspective. Ngayon, sabi ko, yung 2 million na yon, ang pipinish natin. Ang labor, yung materials, sa tao pa rin. So, hindi naging sitting pretty yung mga member because of one member. Pangalawa, pag tinapos yung building dahil sa commitment ng isang miyembro lang ang mabibless. Hindi healthy. Dapat ang mabibless buong church. So yung divine purpose, divine perspective, natulbog. Hindi ka magkakaroon ng divine practice. Putting God first. Prayer before making a choice. Yun yung divine practice natin. Ano yung putting God first? Diba, tithes is showing that you put Him first. The first step. Seek ye first the kingdom of God. Divine practice. Kailangan itama mo yung perspective mo. Doon ka pala magkakaroon ng divine pleasure. Ano yung pleasure? The goal is not wealth. Dapat ang kasiyahan ng mananampalataya, hindi kayamanan. Amen. Ang kasiyahan ng mananampalataya, ano yung pleasure natin? The peace and contentment that only Jesus can give to us. Amen. Amen? Yung bang pag nagawa mo yung tama, may kapayapaan ka, alam mo, kahit
kahit na magkagulo ang mundo, hindi ka pababayaan ng Panginoon. Kahit meron economic collapse, hindi ka paghihirapin ng Panginoon. Bakit? May peace ka eh. Bakit may peace ka? Ginawa mo yung tama eh. Are you with me? Hindi yung meron ka nga, pero alam mo, hindi mo ginagawa yung tama, kinakabahan ka. Hindi mo kayang bayaran ng kapayapaan. Ano gusto mo? 5 milyon? Pero wala kang kapayapaan. O kapayapaan, pero wala kang 5 milyon. Are you with me? Sabi ko, kung binenta ko to sa may tumitingin, may factory ng plastic, bibilin. Pwede ko ibenta ng 5 million. Pero sabi ko, magkakaroon kaya ako ng kapayapaan doon? May church na nagpipray, tapos binenta ko doon sa isang negosyante lang. Are you with me? Magkakaroon kaya ako ng kapayapaan doon? Turo ng divine perspective, divine purpose. Ako mismo hindi ko ginagawa. Iba yung kapayapaan mo na alam mo may 2 church na na-bless. Are you with me? Hindi kayang bayaran ng pera yun. Peace. Contentment. Ano yung contentment? Real wealth is enjoying what you have. Real wealth is enjoying what you have. If you cannot enjoy what you have, kahit billion pa yan, you are not wealthy at all. Diba? Kaya halimbawa, marami kang pera, hindi mo na ma-enjoy lasa ng pagkain. Tayo, wala tayong bilyon, pero kahit danggit lang. At kamatis. Diba? Sarap! Amen? And it's contentment. Godliness with contentment is great gain. Pag na-reach mo yung pleasure mo, yung kaligayahan mo will be peace and contentment. Eh, anong gusto mo? Mayaman ka, yung anak mo naman na pariwara. Amen? Mayaman ka, pero may sakit ka naman. Sabi nga nyo sa nabasa ko what's the use of having a long life when you are unhealthy and poor? Sabi na binasa ko, anong saysay ng mahabang buhay kung ikaw naman ay naghihirap at may sakit?